Ang mga matigas ang ulo ay tatanggap na ng pangaral. Yaon ang pawang katotohanan. Walang matigas ang ulo sa Ama. Kapag pinalambot niya sa salita niya ay makakaunawa rin ganap sila. Kaya't ang sino mang sa kanya'y tumatanggap at nakakadamang tuwiran, hindi maring hindi magbagong buhay. Kaya't yaon ang nais ng Ama, ang lahat ng mga anak niya'y matutunan ng sa kanya at mapakilalang buhay na buhay siya. Mga minamahal ko, noon ngayon at kailanman walang tugot sa pagtupad at pagganap ang Ama. Sa pamamagitan ng kanyang espiritu ay maraming hiwag at himalang ginagawa siya. Subalit, makakakita kaya ng hiwag at himala ang mga anak niyang sa kanya'y walang tiwala? Maganap man sa kanilang himala at hiwaga, hindi pa rin katiwa-tiwala sapagkat tao ang gumagawa. Subalit din nila nasisilayan at nasasaksihan sa kanilang damdamin, paano kaya yaon magagawa kundi sa Amang dakila? Ang may pandinig ay nakarinig. Sumainyong kapayapaan, pagharian kayo, mga minamahal ko. Nekkaramenehanam, nekkaramenehanam, nekkaramenehanam. Buhay ba ang Ama? Buhay po ba ang Diyos? Totoo po ba siyang buhay? Kaya't ayon sa kanyang eklesestiko, mga pahayag na totoong-totoo, anak ko, maging mapagpakumbaba ka sa pagtupad ng tungkulin at mamahalin ka ng mga malapit sa Diyos. Habang ikay dumadakila, lalo ka namang magpakumbaba. Sa gayo'y kalulugdan ka ng Panginoon. Buhay ba ang Ama? At yaon ang pawang katotohanan. Habang dinadakila mo ang Ama, lalo kang magpakababa sa Kanya. At lalo kang kikilalanin ang kapwa mong tapat at totoo rin sa Ama. Subalit yung mga hindi totoo tapat sa Kanya ay hindi kayo madarama. Kaya't huwag na kayong mabahalat malumbay pa. Kayong mga nakikipagtotoo tapat, mithiin yung patuloy na maging tapat at totoo. Ama ang sa inyo'y marapat na gumanti sa lahat ng mabuting adhika at gawa nyo. Ang may pandinig ay nakarinig. Sumayin niyong kapayapaan, pagharian kayong lubos. Buhay ba ang Ama? Buhay nga ba ang Ama? Kaya, ang lahat ng yaoy pinatotohanan ng Ama sa panahon ng anak na ibinaba sa lupa. Saksi ang mga hinirang at nakasamang ganap na maglingkod at tumupad sa kalooban ng Ama mula kay Mateo. Pag-alis ni Jesus sa lugar na iyon, sinundan-sundan siya ng dalawang lalaking bulag. Sumisigaw sila at ang wika, "Anak ni David, mahabag kayo sa amin." Pagpasok ni Jesus sa bahay, lumapit sa kanyang mga bulag. Tinanong sila ni Jesus, "Naniniwala ba kayo na magagawa ko ito?" "Opo, Panginoon," sagot nila. At hinipo niya ang kanilang mga mata at sinabi, "Mangyari sa inyo ang ayon sa inyong paniniwala." At nakakita na sila. Mahigpit na pinagbilin sa kanila ni Jesus na huwag sasabihin ito kanino man. Ngunit, nang sila'y makaalis, ibinalita nila sa buong lupaing yaon ang ginawa sa kanila ni Jesus. Yaon ang pawang katotohanan. Pigilan mo man ang taong nakinabang na totoo at bukal ang pandamang na inam. Sa kanyang katauhay numukal at bumukal, hindi niya mapipigilan yaon. Yaon ang patutong nais ng Ama na naghari sa kanila. Kaya, ang sino mang tumutupad sa kabutihan, hindi mismo ang kabutihang taglay niya ang magsasabi niyon, kundi sa mulat-mula pa ang Amang naghayag sa pamamagitan ng kanyang mga anak. O tao, may lihim ba kayong ginawang kabutihan?
hintayin ninyong mahayag ito na tuwiran, sapagkat ang amay hindi lilipas at hindi magkakaroon kamatayan ng tao na di malantad ang kanyang mabuting gawa. Maging ang kamatayan ay nakatakdaman, itatakda rin ng ama ang malantad ang katotohanan. Ang may pandinig ay nakarinig, sumainyo ang kapayapaan. Hindi lamang ang kabutihan ang natatanlag, at lalong hindi lamang ito ang mayahayag, kundi maging ang kasamaan din, nalalahad, nailalathala, at nahahayag sa lupa, sapagkat wala nga na di maiyaulat dito sa daigdig. Mahal na mahal ko kayo, tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Nekaramaniyahana, nekaramaniyahana, nekaramaniyahana. Buhay ba ang Ama? Sa gawa, kaya napapamahal ang wika nila sa quality. Kapag mataas ang quality, maganda ang quality, mahal. Subalit kapag palpak o burara, eka nga ang gumawa, basta na lamang nabuo, sandali masisira. Gayon din sa pananampalataya. Kung hindi maganda ang quality ng espiritong nasa inyo, ang totoong espiritong sumasa inyo, ang at tas at mataas na antas na espiritong sumasa inyo, sandali watak kayo, sandali wasak kayo, sandali tibag kayo. Subalit, patotoong wika ng Ama, ang sumasa akin pinatatatag ng paniniwala at pananalig nila, kaya't habang naniniwala at tumatatag sila, lalong tumitibay naman ang nagagawa ko sa kanila. Buhay bang Ama! Sumainyong kapayapaan, pagharian kayo. Nekaramaniyahanam, nekaramaniyahanam, nekaramaniyahanam. Ang tapat sa amay hindi marunong makipaglaban at makipagpaliksahan. Ang totoong manggagawa ay di natatakot mawala ng gagawin. Ang tapat at makatotohanan sa salita, hindi natatakot sitahin, sapagkat hindi tulad ng sinungaling, nag-aalingas-ngas at nanginginig ang katawan. Kapag sinabi mo at tinatwa, Ama ang magbabadya sa kanya ng kanyang maling gawa. At anong dapat ikatakot ng tao kung nasa katotohan at totoo ginagawa? Sapagkat ang Ama'y nasa tao, panig siya sa tao kapag ang gawa nila'y totoo sa kanya. Mga minamahal ko, Ama'y kamti ninyo at maging ganap siya sa inyo upang maging marapat nga ang pandaman nyo. Patuloy nyo pang kilalanin siya at damhin sa puso nyo. Nekaramaniyahanam, nekaramaniyahanam, nekaramaniyahanam. Ang may pandinig ay nakarinig. Ang may mata ay nagliwanag. Ang may pandama ay nakadama. Ang masakit sa inyo'y huwag niyong gawin sa kapwa niyo. Sapagkat walang mauna na di mahuhuli, walang nahuli na di mauna. Nekaramaniyahanam, nekaramaniyahanam, nekaramaniyahanam. Buhay ba ang Ama? May mga taong kung magbiruan ay parang wala sa kanila yun. Subalit, kumisan sa tao, yung mga nakikinig, yung biruan ng mga nagbibiruan, minamasama dahil wala naman sila dun, tagapakinig lang. Minsan eh, iba ang kwento, iba ang dating, wika nga. Subalit kung walang taong tsismosa, wala rin masama ang dating. Kung walang taong marhilig makinig sa usapan ng mga mag-uusap, wala rin masamang ipararating. Buhay bang Ama, sumainyong kapayapaan, pagharian kayo. Mahal
na mahal ko kayo. Nekaramaneyahana, nekaramaneyahana, nekaramaneyahana. Buhay ba ang Ama? Buhay ba ang Ama? O kay buti mo, Ama, kay dakila mo. Kaya maliwanag ang katotohanan ayon sa awit. Tanglaw ko'y si Yahweh, aking kaligtasan. Kaya walang takot ako kanino man. Sa mga panganib, kanyang iingatan. Kaya naman ako'y walang agam-agam. Kung ang aking buhay ay pagtatangkaan, niyong masama sila'y mabubuwal. Kahit salakayin ako ng kaaway, magtitiwala rin ako sa may kapal. Isang bagay lamang ang aking mithiin, isang bagay itong kay Yahweh hiniling. Ang ako'y lumagi sa banal na templo, upang kagandahan niya'y mamasdan ko, at siyaong patnubay niya'y mata mo. Ingatan ako kapag may bagabag, sa banal na templo iingat ang ligtas. Itataas niya sa batong matatag, ako'y magwawagi sa aking kaaway. Sa templo'y may galak ako na sisigaw, magpupuri akong may handog na taglay. Kay Yahweh sasambat aking aawitan, o Diyos ako'y dinggin sa aking pagtawag. Lingapin mo ako at sa aking mahabag, ang panyaya mo'y lumapit sa akin. Huwag kang magkukublit, kita'y hahanapin. Huwag kang magagalit, huwag akong itatakwil. Akong katulong mo at iyong alipin. Tagapagligtas ko, huwag akong lisanin. Maiwan man ako sa aking magulang. May Panginoon pa akong aasahan. Sa dapat kong gawin, ako ay turuan. Sa ligtas na landas ay doon samahan, pagkat naglipana ang aking kaaway. Huwag akong bayaan sa mga kalaban, na kung lumulusob ang dalang sandatay, ang pagbabantay kasinungalingan. Ako'y nananalig na ako'y mamamatay. Masasaksihan ko ang iyong kabutihan na igagawad mo sa mga hinirang. Sa Panginoong Diyos, tayo'y magtiwala. Ating patatagin ang paniniwala. Tayo ay umasa sa Kanyang kalinga. Yaon ang sa tuwin ay dulog at hiling ng mga anak ng Amang tapat sa Kanyang tuwiran. Noon ngayon at kailanman, tao'y may kalaban na kumisa'y di niya batid man lamang. Yaong sa kanila'y mga tumututol at di gumugusto sa kanilang mga gawang kay buti. Subalit ang Ama'y handa naman sa tuwina sapagkat masnid at nagmamasid na walang tugot sa sanlibutan. Doon sa kalinga niya'y umaasa ang lahat na sa kanya'y matapat at di lumilingat. Nang hindi niya, anak, kaya't kung papaano ang Ama'y lumilingap sa lahat, patutong tinatawag niyang lahat na anak. Kaya't kung ang lahat ng kanyang mga anak ay tapat sa kanyang tuwiran, sinong taong maglalaban-laban? Sinong taong mag-aaway-aaway? Sinong taong may kalaban? Wala ni isa man. Sapagkat kung tuwirang nagmamahalan, nagkakaisa na lubusan. Ang may pandinig ay nakarinig. Sumayin niyong kapayapaan, pagharian, kayong lubos. Nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam. Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Napakabuti ng Panginoon. Ano po? Kayo po ba lumilipas ang maghapon na wala kayong ginagawa? Di po ba ang daming gawain, ano? Ang gawain ay hindi mawawala, ngunit ang katawan mo'y maglalaho sa lupa. Pag namatay ka, iniwanan mo'y trabaho. Pero yung trabaho, araw-araw mo man gawin yan, hindi yan mawawala. Tama po ba? Kaya ang nais ng Ama, hindi maging dahilan ng mga gawain para sa pagkilala at pagtalima sa Kanya. Sapagkat kapag lagi mong dahilan ang gagawin, ay sadyang di mawawala yan. Kung maluwang ang bakuran mo, magwalis ka lang, kulang pa ang maghapon.
Kung maluwang ang tahanan mo, maglinis ka lamang kulang pa maghapon. Kung marami kang katulong, utos ka ng utos. Kung hindi rin naman maganda ang gawa nila, walang kwenta rin ang ginawa nila. Kaya kung maganda ang iyong gawa, pilit mong gagawin yung katulad sa gusto mong gawin. Buhay ba ang Ama? Kaya, yung mga masisinop e kanga at malilinis na totoo, hindi kampantit kontento sa gawa ng kapwa. Kaya't uulit-ulitin din naman nila, di baga? Para hindi na ulitin, masdan mo'y ginagawa, agapan mo na. Abay, mali iyan. Ito gawin mo. Di baga't dapat ay gayon? Gayon ang Ama. Dahil ang nais niya ay huwag ulit-ulitin ang kanyang mga salita. Lahat ng hindi tama ay gusto niya ay maitama na pagdaka upang kapag tinupad ng kanyang mga anak, diretso ang tuntunin at layunin sa katotohanan. Buhay bang Ama? Ang may pandinig ay nakarinig. Tulad ng Ama, gawa ng gawa sa lupa, walang katapusan, hindi na siya natapos. Sapagkat araw-araw mayroong tao siyang dapat tulungan, mayroon siyang dapat baguhin at hanguin. Buhay ba, Ama? Ngunit dahil hindi siya bumababa at hindi siya makikita ng tao sa lupa, hindi mapagtiwalaan at mapaniwalaan. Kaya dito napapatotohanan ng Ama ang tumanggap sa kanyang espiritu, kumikilala sa salita niya. Ang tumanggap sa kanyang espiritu, kumikilala sa gawa niya. Ang tumanggap sa kanyang espiritu, nagtitiwalang lubos sila. Ang may pandinig ay nakarinig. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Buhay ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Hindi naman lahat ng sakit eh, sadyang sakit eh. Kumisan may sakit na hindi dapat sakit eh. Kaya lang gawa ng taong masama at may sakit eh. Buhay ba nga ma? Kaya dapat po eh, malubos ang pagtitiwala niyo at pananalig sa Ama. At ito po binabahagi sa akin, dinadatal sa akin. Nang bago ang gawaing ito, may idinating. Wala pa itong dambana at wala pa rin po yung maliit na altar na dati tindahan, ginawang altar na maliit. Tahanan, garahe, nakadextros po. Stroke. Nakakibit ang ano't nakaganyan. E de bilang tao po, ang alam ko, na-stroke nga siya. Aba, doon po ako nang gilalas. Paanong nangyari yun? At doon ko rin napapaniwalaan ng isip ko at tinanggap ng isip ko, sadya nga palang ang masama ay kaya niyang gawin ang kasamaan sa kanyang kapwa. Kaya pala ang Ama ay gusto niya ay bumuti ang lahat. Ngunit alam niyo baga, lahat ng kasamaan may hangganan. Ang mabuti magtatagumpay. Eka nga ng Ama, wika nga niya ay mamatay man ang mabuti, may katutunguhan pa rin at gantimpala. Subalit ang masamang namatay sa kanyang kasamaan, kaparusahan. Alin po mas maganda? Hindi ko nasasambitin sa inyo kung paanong nangyari. Subalit nang siya ay napagaling, na may sinambit, ah, ganon Eka, ganon, sige. Aba, nang may sinabi ang Espiritu sa kanya, biglang nakapagsalita. Ba't mo Eka ganyan? Ginawa yan, ba't mo ginawa? Eh, kasi po Eka ay naiinggit ako eh. Talagang ang inggit na yan nakakamatay. Buhay ba nga ma? May pasyente naman. Kasi po Eka ay nagseselos ako. Talagang ang selos na yan nakakamatay. Alam niyo po ba? Kapag ang inggit at selos ang nawala sa buhay ng tao, sa isip at damdamin, walang masamang isip.
walang masamang damdamin. Lamang hindi matanggap at maamin ng marami na taglayaon. Sapagkat, sino nga ba naman ang umaming nagseselos siya at naiinggit siya? Wala. Parang walang pinagkaiba yaon sa magnanakaw. Sino bang umamin na siya'y magnanakaw? Sino bang umamin na siya'y sinungaling? Mayroon bang umaming siya'y sinungaling? Wala. Ngunit ang ama'y hindi mo mapaglilihiman kung ika'y sinungaling at ano ka man. Kaya, mga mahal, palakasin ninyo ang pananalig nyo. Pagtibayin nyo ang pananampalataya nyo. Nang makalaya kayo sa mga gawang hindi mabuti ng kapwa-tao. May wakas ang lahat, may takdang lahat, kahabag-habag ang patuloy na nasa dilim na gumagawa ng di dapat. Pag siningil ng ama yan, hindi lamang sa sarili niya ang magdudusa. Hindi lamang sarili niya magdudusa. Tandaan ninyo. Kaya kung tunay ng tao'y kilala ang ama, di gagawin ng masakit at masama sa kapwa niya. Ang may pandinig ay nakarinig. Buhay bang ama? Buhay bang ama? Buhay bang ama? Buhay bang ama? Mga minamahal, ang wika ng ama, hindi lahat ng dumudulog sa aking Panginoon, Panginoon, ay totoo. Hahatulan lahat ng ama. Ang mga nagsasabing Panginoon, sakripisyo ng sakripisyo, ginagawa na may dito to. Kahit anong simba mo pa, tanong gawin mong dasal ng dasal, kung namemeresyo ka ng kapwa mo, daratalang takdang peperhisyuin ka rin ang ama. Yan ang pawang totoo. Sumayin nyo ang kapayapaan. Buhay ba ang ama? Buhay ba ang ama? Kaya sa inyong lahat, pagharian kayong ganap. Buhay ba ang ama? Buhay ba ang ama? Kapag kapwa mo'y nakamaskara, hindi mo makikita mukha niya. Ngunit ang ama, kahit bilutan mo pa ng maitim na tela ang buong katawan mo, matatarok pa rin ang loob mo kung budhi mo'y maitim o maputi. Kung malinis o marumi. Buhay ba ang ama? Kaya, bakit kailangan pang sa kanya'y magkunwari? Dilantad mo na, sapagkat kilala ka, nababasa ka, nakikita ka niya. Ngunit, kaya ba itong tanggapin ng mama ang maangang nilala? Hindi. Kaya't may takda ang pananala. Alam kong may magagawa ang ama. Alam kong may magagawa ang ama. Pagka wini ka niya, malalik ka. Bawat araw ako sa'yo naghihintay. Alam kong di ringgin kayo ng ama. Alam kong di ringgin kayo ng ama. Pagka wini ka niya, manalig ka na. Bawat araw ako sa'yo may kalaan. Mayroon magagawa ang ama.
alam kong may magagawa ang ama. Pagka winika niya, manalika na. Bawat araw ako sa inyo may nakala. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, aking mga parte-parte, minamahal. Parte-parte, mayroong sumabog na magandang mangyayari sa inyo, mana parte-parte. Hatiin na yun, hatiin na. Mayroong magandang nangyayari sa inyo, aking mga minamahal. Mayroong magandang nangyayari sa inyo, parte-parte, manali. Umangkin at tanggapin, alam pong may magagawa. Ibaba nyo kamay nyo, ang ama. Nasaan yung nakakuha ng buo? Sige, buksan nyo at parte-partehin nyo. Buksan. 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 O, alis na kayo dyan. Sobra-sobra na sa inyo yon. Sa iba naman, alam kong may magagawa ang ama. Pagka winika niya, parte-parte, manalig ka na. Bawat araw ako sa inyo may nakalang. Parte-parte, mayroong parte-parte, magandang mangyayari sa inyo, aking mga minamahal. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, manalig, umangkin at tanggapin. Alam kong may magagawa, parte-parte, ang ama. Alam kong may magagawa ang ama. Pagka winika niya, manalig ka na. Bawat araw ako sa iyo may nakalang. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, mayroong magandang mangyayari sa inyo, manalig, umangkin at tanggapin. Buhay bang Diyos? Kumusta ka na, Pogi? Kumusta ka na? Ha? Nakatulog ka na ba ng mahimbing? Ha? Tayo ka nga. Uy. Halik ka nga. Kumusta ka na? Nakakatulog ka na ng mahimbing? Nakakakain ka ng masarap? Hindi ka na naduduling. Hindi na siya naduduling. Panaligan mo, anak, ha? Kumusta ka na? Puro na lang kayo, kumusta? Mabuti po, mabuti po. Kumusta ka na, anak? Nawa po'y lahat nga kayo'y maging maayos, ano?
Walang layunin, hangarin at dikain sa inyong lahat, kundi pawang kabutihan. Paulit-ulit pong sinasambit sa inyo, kung sakasakali man na kung oras na yaon o araw na yaon ay naririto kayo at ang mensahe para bagang sa inyo, ay huwag po kayong magdamdam o mag-isip ng masama, hindi kayo pinatamaan at di kayo pinarirunggitan, sapagkat ang pawang katotohanan hindi naman sinasadya yung mga sasabihin po eh. Hindi naman kinakathang isip yan. Napakahirap magkathang isip. Ano po? Napakahirap magkathang isip. Ang sinasambit po ng Espiritu ay pangkalahatan at sinisigurado ko po sa inyo, kapag sinabi niya yung gayon, mayroong taong gayon. Ngunit hindi ibig sabihin ay ikaw ay pinatamaan dahil naririto ka noon, ngayon, o bukas. Ano po? Subalit kung malinis ang puso mo't adhikain mong magbago, ikaw mismo alam mo yaon kung ikaw yaon. Di tumanggap ka at huwag kang magalit na hindi ka nasasaktan. Nang sa gayon ay magbagong buhay. Buhay bang Ama? Paano kang pagbibigyan ng Ama kung nasasaktan ka, nagagalit ka, nahihirapan ka? Pagbibigyan po ba kayo? O tingnan mo yung kasabay ng batang iyon, no? Sapagkat pakiramdam niya'y napahiya. Ano? Ikaw na, kumusta? Hindi ka na salamat sa Ama. Alam niyo po, kailangan niyo'y magsigaling eh. Opo. Hindi naman po kaya kayo tinatanong ay para magmagaling at magyabang na walang nagbabayad sa inyo. Hindi po. Kundi para masambit lamang ninyo sa isip ninyo at maalala nyo, oo nga ano, wala naman tayong binabayad eh, ba't nga ba tayo'y gayon pa? Kaya nga ang tanong sa inyo, may bayad ba kayo? Nagbayad ba kayo? May nagbayad ba isa man sa inyo? Iharap nyo po dito yung nagbayad at yung pinagbayaran nyo, chisitahin natin. Meron po bang nagbayad? May naningil po ba sa inyo? Yun na nga po ang sumanyan eh. Wala na nga ang naniningil eh. Wala nga ang bayad eh. Pagkatapos po eh, yung mga CR, electric pan, ginagamit, pero hindi po naninita sa inyo. Ngunit yung tao naninita. Eh, ang totoo po niyan eh, napakabuti po talaga ng Ama. Totoong totoo yung sinasabi niya. Kung sino yung hindi mo pinaglilingkuran, siyang sa iyo ay gaganti dahil sa Ama. Sapagkat pinaglilingkuran mong wala kang minimiting ganti sa mga pinaglilingkuran mo, ang Ama gumaganti. At yan po ang maliwanag na nagaganap. Kaya sa inyo pong mga pinaglilingkuran, wala mang tinatanggap, ang Ama naman po ang nagpatibay, nagpapatatag. Kaya salamat sa patuloy na nagbibigay ng mga hain. Palaguin nawa ang iyong hanap buhay. Patuloy pasibulin. Pasalamatan niyo po ang mga nagbibigay sa inyo ng candy. At sa pamamagitan ng candy iyan, may kukwento po ako. Ano? Ang sabi nila, pag nagtatai ka raw, pag tubig ang kinakaang dumi mo o dili kaya ay basta, mihila, beka. Huwag kang kakain ng may mantika o kaya ay yung ganito, yung ganyan. Alam niyo po, sinubukan ko. Ako kumain ako. Hindi ko sinubukan ng Diyos. Kundi ang sinubukan ko lamang kung totoo'y salitang tao. Ang pananalig ko po, kahit ako'y kumain noon, basta mawawala ang aking pagdumi. Ilang beses po yon dumudumi ako tubig, pero hindi ko sinasabi. Sapagkat nung tumawag po sa akin yung isa, mareba na rin.
Yung puhe ka, ang dumi ko eh, yun ang di nila alam na may tinutubos ka. Yun ang di nila alam na pinadadama ko minsan sa'yo yung mabilis na instant healing. Pero hindi yun mananahan dahil tinubos mo lang eh. Tama baga, mihilap po ang aking. Kaya sabi ko sa kasama ko, maghanap ako CR. Eh ngayon po eh, nagugutom ako eh, lang namang hindi ako kumain. Kumain kami sa isang karinderya. Eh walang pwedeng kainin na hindi may mantika, baboy, isdang pinirito, at gulay. Kumain ako. Eh gutom ako eh. Sabi mo, Ama, walang papasok na masama, kundi ang lumalabas. Buhay ba, Ama? Walang marubi na papasok sapagkat nilinisan na yan ang Ama. Ang marumi, yung nasa puso mo. Main ako. Pagdating sa bahay, eh ang ulam din po ay may karne. Ay, kumain din ako. May labule. Pinananalig ka ako, Ama. Ito'y huling hilab na. Pati tigasin mo na ang dumi ko. Kain pa rin ako. Salamat sa Ama. Purihin ang Ama. Sadyang sa Kanya. Walang imposible. Eh, siya may-ari ng bituka ko eh. Siya ang nagpapaandar ng bituka ko. Siya ang may-ari ng buhay ko. Di siya ang bahala sa akin. Purihin ang Ama. Bandang huli nang tumigas na may mahirap ding ilabas, ano? Buhay ba, Ama? Eh, wala akong ininom. Minum akong tubig. Tubig. Ade, uminom ako tubig. Eh, nung dumating ako sa bahay, ilagabo nga ka ako kung nilalaga ng mga hinatol. Eh, de yun. Minsan akong uminom. Tubig na lang ka ako, nakakatamad ka ako, maglaga-alaga pa. Tubig. Tumigas ang dumi ko. Buhay ba, Ama? Mga minamahal! Sa dating buhay mo, hindi ko po sinisiraan ang mga tao, ano? Sapagkat bilang lingkod kang pinagtibay ka ng Panginoon, binibigyan ka ng karunungan, abay, gamitin mo sa sarili mo. Binigyan ka niya ng pananampalataya, abay, gamitin mo sa sarili mo. Binuhay niya'y pananalig mo, abay, gamitin mo sa sarili mo. Kagaling mong magsalita sa kapwa mo, sa sarili mo, hindi mo magawa. Masama po yun. Di ba ga? Hatol ka ng hatol sa kapwa mo, ikaw naman ayaw mong hatulan ang sarili mo. Hatulan mo muna sarili mo. Para nang sa gayon, ituro ng Ama marapat sa buhay mo. Tama ba ga? Kaya lang, huwag niyo susubukan pong gawin yung tulad sa akin, ha? Baka mamay sisihin niyo ako. Kung tapat ang pananalig niyo, gawin niyo. Sigurado mangyayari rin sa inyo. Buhay po ba, Ama? Ba, ang sabi ko, Diyos ko, tama ko, napatotohanan ko na naman, mali pala yun. Sinasabing, pag nagtatai kayo, huwag ka ikang kakain ng ganito. Huwag kang kakain ng ganyan. Huwag kang kakain ng ganun. Aba, ano pandudurugin ka ako ng bituka ko kung walang laman? Eh, di sasakit lalo, sikmura ako. Ay, kakain nga ako. Kaya lang, huwag lamon. Huwag pong lamon, ha? Sidlan nyo lang ng laman. Eh, baka habang gusto nyo kumakain minudo, sige po kayo, eh. Habang gusto nyo kumakain ng apritada, sige po kayo. Eh, sigurado, mahirapan dumurog yan. Sapagkat, napepersyal, eh. Tama po ba? Pero, pag kumain ka, samahan mo ng pananalig, pananampalataya, panalangin, at pag-asa, pag-angkin. Eh, sigurado po, habang may buhay, pag-asa ay Ama, gagawin niya ang marapat tuwina sa pananalig mong buhay sa Kanya. Pakikita ang hiwaga niya, pagkataglay niya'y lahat ng kapangyarihang walang tutulad at makakatulad.
maliban siya. Kaya't sa kanya ipagtiwala, manalig kang anak niya na matapat. Niyang magagawa tuwing na ang hiwaga't himala sa buhay mo nang kamting ganap ito. Wika nga niya'y walang maliw, akong sa inyo'y nagbibigay lahat ng araw, maging gabi man. Lumilingap ako't pumapatnubay, gumagabay sa inyong lahat, at di ko kailanman kayo iniiwan. O tao, tao, mahal ko kayo, mahal na mahal. Pasubali nga, yan ang wika sa lahat nang dahil sa pagmamahal na di kailanman mamamatay at mapaparam. Patuloy na ang Ama ay gaganap sa lahat. Kaya manalig, manampalataya, kung ang bulag tunay na nagliwanag sa kanyang paningin na naganap na silayan ng daigdig. Kaya't di niya napigil, di nila napigil ang mahayagang katotohanan. Tao, kung nagliliwanag na nga kayo sa pangunawa, sino man ang pumigil sa inyong kapwa, hindi ninyo kayang tutulan at pigilan ang inyong damdamin upang mahiyayag niyong tuwiran ang liwanag na inyong naunawaan, ang liwanag na inyong nasumpungan, sapagkat nang madama niyo ang Ama at di naman niyong tuwiran ang kanyang pagmamahal, sino man ang pumigil sa inyo, hindi niyo ito magagawang talikdan, sapagkat nanaisin niyo ang makilala at mapatotohanan siyang tunay, siyang buhay, siyang lahat. Kaya't kung matutularan nyo lamang ang dalawang bulag na sa kanilang pagliliwanag, hindi sila napigilan na ikalat sa buong bayan nila sa lahat ng dako na kanilang narating. Yaong kanilang pagkabulag ay naging maliwanag sapagkat siya ng katotohanan. Kung bulag man kayo sa unang buhay ninyo, at nang masumpungan nyo ang Ama at makilala ang Kristo ay nagliwanag kayo, walang tutol, walang laban magagawa ninyo. Lahat sa inyong damdamin, maipaglalaban ninyo. Ang sinumang sa inyo'y tumutol at maharangga, hindi ninyo ito gagawin, kayo'y maharangga, kayo'y matutulan at kayo'y mapigilan. Sapagkat kayong lahat ay tutupad at marapat niyong tutupdin na makilala ang Ama sa kanyang kadakilaan. Tao, mahal ko kayo, mahal na mahal. Tulad ng balon, habang lumalalim, patuloy na ang sibol ay malinaw at tuwirang kay sarap. O taong aking mga mahal, magnilay at magbulay habang kayo'y nabubuhay. Tao, mahal ko kayo. Palalimin ninyo ang pananampalataya nyo. Patuloy kayong magbata. Hanapin nyo ang marapat at pakikita ng Ama ang dapat sa inyong lahat. Tubdin ninyo ang kanyang aral. Gawin ninyo ang kanyang mga salita. Isa buhay niyong ganap ito at mapapatotohanan niyang walang pagkabula. Kung nalulumbay man kayo, huwag kayong mahapis na tuwiran, sapagkat ang lumbay na iyay napaparang. Ang wika nga niya, ako ang inyong kagalakan, sa inyong lumbay, ako ang kasiyahan. Sapagkat kailanman hindi magpapabaya,
Pababayaan ka bang anak na matapat? Anak na nakikipagtotoo? Anak na nagsusumakit at nagsusumikap na sa kanya'y gumanap? Yamang ika'y tunay na anak, pagtiwalaan mo ang salita niya, panaligan mo ang wika niya, angkinin mong lubos ito na may magagawa siya. Yaon tao ang marapat ninyong angkinin panaligang tapat. Sa gayon, mapapakita ng Ama sa inyo ang liwanag ng tagumpay. Niloob mang niyang kayo'y magkaroon ng kabiguan. Sapagkat habang may buhay, may pag-asa ang sinuman. Yamang kayo'y naririto, taong aking mga mahal. Gawin ninyo ang sama. Yamang kayo'y mga anak niya. Gawin ninyo ang dapat. Yamang kayo'y anak niyang tinatawag. Magsumaki, magsumikap kayong ganap. Maging kayo'y nahirapan at di kayo nagsitutol. Batid niya itong lahat at di niya nililimot. Yamang kayo'y matapat niyang anak. Pasubali ko sa inyo aking mga mahal. Tantoy na ang aking ginagampanan. Sa di ninyo man lamang ako na silayan. Subalit patuloy na kayo'y binabahaginan. Nang marapat noon ngayon at kailanman, habang sa tao ay nakaluwa, nakadatalang sa kihandog na mainam, Espiritu, walang kamatayan, taong aking mga mahal, kayo ay magnilay, tulad ng awiting aking iniba-iba, tonong mainam sa inyong harapan. Patutuo ko sa inyo, maraming pagbabagong dapat maganap sa buhay nyo. Kung ngayon ay mahirap kayo at hirap na hirap kayo, manalig kayo at magtiwalang mababagong takbo ng buhay nyo. Kung ngayon hirap na hirap kayo sa inyong karamdaman, manalig kayo't magtiwalang palalayain man din. Habang may buhay, o masa kayo't magtiwala sa Ama. Nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam, nekaramaneyahanam. Buhay ba ang Ama? Alam nyo, mga minamahal, halimbawa po, araw-araw ay kayo naririto. Kahit hindi na po kayo araw-araw ay lumapit, magpa-bless, magpa-ganon, eh pwede na po. Basta't ninamnam nyo yung salita, tumago sa inyong kalooban, naramdaman ang inyong puso, sigurado may pakinabang kayong kakamtan. Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Eh, wika nga po eh. Ang dami na pong binago ng gawain ito. Dati, ilan ang nagbebendisyon, nakahilera. Naandyan lahat ang tao, nakahilera. Dati, nahaplos lahat. Parehas din ang suma. May haplosan o wala. May bendisyon o wala. Parehas din ang suma. Ang Diyos pa rin ang nagpapagaling. Siya pa rin ang magpapalaya. Kaya, nahaplos, hindi nahaplos. Nabendisyonan, hindi nabendisyonan. Ang nakipagtotoo at tumanggap na ganap, nakinabang. Subalit ang hindi, kahit ilang tumba mo pa. Haplos ka ng haplos. Bendisyon ang bendisyon. Gayon pa rin. Kaya, ang puso nyo'y ilaan, ilagak ibigay, tatanggap kayong mainam. Pagpalain kayo. Buhay bang Ama?
Buhay bang Ama? Totoo po ba yon? Naunawaan mo ba yun, anak? Mabuti pa siya. Hindi naman siya papalakpak kundi naintindihan, ano? Naintindihan mo ba yun, anak? Nananalig ka bang may Diyos? Nananalig ka bang buhay ang Diyos? Tama. Sabihin mo nga sa kanila kung may Diyos. Naiya ka. O, huwag ka nang magsalita. Buhay po ba ang Diyos? Napakabuti po ng Panginoon, ano? Napakadakila niya. Halimbawa po, gusto niyong kainin ang isang bagay, ngunit sinabi niyo, naku, baka magtai ako nito, huwag mo nang kainin. Opo, sinisigurado ko, huwag niyo na pong kainin. Sigurado, pamyamya magtatay ka. Malakas ang kapangyarihan ng bibig niyo. Lalo na kung galing kay sa inyo yun. Ngunit kapag malakas ang bibig mo sa Espiritu ng Ama, hindi mo sasabihin kasi yun eh. Dahil ang sasabihin mo, nako, saan ba nagagaling ang pagtatae? Eh, galing sa Diyos ang kakainin ko ito eh. Ba't sasabihin mo, baka magtae ako niyan? Di, huwag mo nang kainin. Eh, hindi mo sinasabing, ah, kakainin ko yan kasi hindi ako magtatae. O, yun. Tingnan nyo po, ha? Pagtiwalaan nyo po. Suriin nyo rin kung mali para sa inyo. Subalit sinisigurado ko walang mali. Eto po, babalik ako bilang kunching. Kwento lamang po. Dati po, kumain lang ako ng bagoong at napasama-samang bagoong. Sigurado nakapikit na yung mata ko sa sobrang pantal, sandamig, sandamukal. Magsimula dito, kumakapal na yung labi, pati lahat pa. Dami ko nang naubos sa doktor. Ay! Patawad po. Hindi ko po siniraan ng doktor, ano. Hindi ko lang sabihin po, talagang hindi lahat makukuha sa gamot. Pero wala po. Naniniwala po ako sa doktor. Huwag kayong magkasala. Magpa-doktor kayo kung gusto nyo. Kaya ako lang po sinasabi para patotohanan ng Ama na hindi tao manggagamot kundi siya. Ano po? Pero, naniniwala po ako. Marami po akong kabigan. Marami ako kaibigang doktor, kapatid sa Diyos. Sa Diyos, ano? Na, salamat naman at kinikilala naman po nila ako, tinatanggap kahit ako'y ganitong luka-luka. Sabi nila, luka-luka ako eh. Nila, nung mga taong hindi. Pero ako po eh, sabi ko, luka-luka nga ako kay Kristo. Buhay po ba ang Diyos? Ngayon po, nasa Manila pa lang ako, bata pa lang ako, dalaghita, ganyan. Pagka nag-allergy na, iinom na ako ng para sa allergy. Ilang araw yun, talagang napakakati, kati, kati, kamot, kamot. Hindi po ako makakain ng hipon sa ilog. Kagusto kong kumain. Hindi ako makakain-kain. Bawal sa akin. Bawal na bawal. Sa pananaw ko po iyon. Kasi ang sabi po sa akin, ang tanong, ano ba ka nakaka-allergy sa'yo? Eh, kinain ko lang po eh, yun eh. Eh, huwag mo na ikang kakainin uli at allergy ka doon. Yun po ang sabi sa akin. Eh, hindi ko na nga po kinakain. Eh, minsan po, kumain ako. Hindi ko po alam na hipong ilog pala yung torta, yung nakalagay sa, hindi pala torta, yun sa kalabasa baga. Ano ba? Okoy, ayun. Eh, hipon palang ilog, hindi pala hipon na masaya, maartipatiyan ko, ano, ayaw pa yung ilog. Gusto pa isubo. Nakakaya. Mahirap ka lang naman. E de, yun po, sumakit na po ang tiyan ko. Nagsimula ng, sasakit po muna eh. Pag nakalabas na, tsaka mawawala. Hilab, hilab. De, inom na po ako. E, hindi ka naman pwedeng uminom ka bang di ka nagpapa? Check up. Hindi ka bibigyan ng gamot. Siyempre, eh paano po kung wala akong? Eh de, hahanap ng utang. Mauutangan.
para mag... Eh, ganun po kahirap ang magulang ko eh. Kaya, para mapagabot ako, uutang. Eh, bayaran palay. Naku po, kaya pag-anihan namin, wala kaming inaani. Lahat bayad sa utang. Sa sakit. Sa pagkain. Na, sinumako buhay. Diyos ko, sabi ko sa mga magulang ko, magkano ba ang patubo nung panahon na yon? Ang isang kaban, 200. Ang palit ay isang kaban. E aani ka ng ilan? Pag dina mo pa yung dinagapay bukid mo, ang pinaghanap buhay mo, magpapautang. Kaya gayong hindi ako nakapag-aral. Buhay ba ang ama? Buhay ba ang ama? Eh ngayon, sabi ko, eh kung magpapakabulok naman ako sa bukid, eh de, hindi. Napalayo na po ang istorya, no? Kasi po papunta sa Manila yung ending, eh. Ngayon po, nung nagtatrabaho na ako, eh, cut na po natin pahaba ng pahaba. Nagtatrabaho ako sa Manila. Hindi po ako nakapasok. Sumakit na napakasakit at napakakapal na nitong mukha ko. Pantal na napakalalaki. Eh di po pina, doktor ako ng aking kabiyak. Eh hindi pa po kami tunay na mag-asawa. Secret married pa lang po. Pa-secret-secret pa kami ano, pero hindi naman na sikreto dahil alam lang inda ko. You know, si mother pa rin. Kasi po, takot ako sa tatang ko eh. Baka di payagan. Kaya, sabi ko sa kabiyak ng puso ko, pag nakapagpaalam ka sa inda ko, papayag ako. Pag hindi ka nakapagpaalam, hindi ako papayag. Eh, nakapagpaalam pala. Hindi, pumayag po ako. Eh, ang ninang ko po eh yan, si kapatid na Pilar. Yan po ang sulsul eh. Sige na, Eka! Ah. Eh, kasi po eh, maganda. Eka nga, maganda po ang... Siguro, kala niya ay napakabait ni kapatid na Nilo, kaya, sige na, Eka, sige na. Sinulsul ako doon. Ah, hindi po. Nagmahalan talaga kami. Eto po ang istorya. Namagapo at napakasakit. Ngayon po eh, wala akong matitirang kasama. Kasamahan ko po eh yung... Yan, si Morris. Wala pang... Isang taon pa lang siya mahigit. Eh, ninong po niya yung aking kapatid na namatay. Dinala siya ng kapatid ng nanay niya. November po yun, November. Dala-dala niya yung nanay niya. Kaya sa Batangas po ako napatira. Napatira pala. Napa-opera. Yun po ang nangyari. Ay, akala ko po ay allergy lang. Appendicitis, sabi ng... Kaya, alam niyo po, sabi ko sa Panginoon, Panginoon, sana po, patawad po kung naging sana pa. At patawad po, ba't pinangunahan kita? Nasabi ko po yon. Nung may pinagaling siyang appendicitis na nakasalang na, operahan na, nakasuot na ng pangganyan, sa OR, nakasuot na ng pang-operation, eh walang 30 mil. Tumawag po. Andiyan si kapatid na Mirna. Nasa kanila po ako noon eh. Tinawagan po ako. Sapagkat nandun sila sa bahay, doon sila nang gagamot dati. Eh pag inudyukan po ako ng espiritu, ako po yung maalis at tinutunga sila. Tumawag po. Nandito po kami, Eka, sa inyo. Kasi po, Eka, lumabas kami ng ospital at wala po kaming 30 mil eh. Ang sabi po namin, lilipat na lang po namin sa iba. Eh, dito po kami tumuloy. Ahit na. Nakahait, nakaahit na. Eh, sabi po niya eh. Pero hindi ko sinilip. De, natawa kayo. Eh, de, ito po ang suma. Yun po. Pagdating ko dito, eh, tinawagan po ako, eh, pinauwi po ako ng Panginoon, eh, para gawa ng paraan sa pagtitiwala at pananalig, eh, yung tinuro po ay binigay sa kanya, purihin ang ama, hanggang ngayon, eh, buhay yun, eh. Hindi pumutok ang appendicitis, hindi naoperahan, hanggang ngayon buhay, kaya lang wala siya dito. Ano po?
Subalit napakabuti ng Ama. Kaya nga sabi ko po, sana po ganito na ako noon. Sana hindi pala ako na biya. Kasimple lang pala ka ako. Sa Diyos, napakasimple po. At purihin po ang Ama. Kaya po, yun ang ending. Napalayo po, no? Sa Manila. Ang buong katapusan, salamat sa Ama. Mula nung magkaganito rin ako, hindi na rin po ako nag... Kahit kumain ako ng hipo na yun, kahit ako'y kumain ng bagong, bakit po pinabahagi? Hindi kwentong kutsero ito. Kung ano yung pananalig mo, sabi sa bulag, maganap ang pananalig mo sa'yo. Buhay po bang Diyos? Kala nyo kwento? Ganyan ang Diyos. Marunong magkwento. Kaya may talambuhay ka upang may bahagi mo sa kapwa mo ang nakaraan mo at kasalukuyan at pang hinaharap sapagkat ang Diyos ay buhay. O ngayon, ayon sa pananalig mo, anak, hindi ka na magpapantal. Sige, kumain ka. Eh, masarap po yun eh. Eh, naruroon na uli sa okoy. Kumain ako. Aba, salamat sa Ama. Walang pantal. Pero yung okoy, pumasok sa masarap po. Kaya anong ibig sabihin? Manalig kayo? Ayon sa wika ng Jesus, maganap ang sayo'y pananalig. Kaya nanalig po ako. Mula noon, sa unang araw ko, magpahanga ngayon, magkaka-14 taon ito, purihin ang Ama, wala nang allergy. Sabi ng aking manggagamot, patawad po, hindi na naman po ako naninira, no? Aba, Mrs. Sanchez, pag di mo pinangalagaan, Eka, yan, may hika ka na, Eka. Biniro ko naman. Eh, ba't po ka ako kayo? Doktor ka. May hika ka rin. Eh, luka-luka po ako noon eh. Kaya sabi ko, eh, huwag po kayo magagalit, binibiro ko lang kayo. Sabi ko, eh, sabi nyo kasi sa akin eh. Kaya binalik ko lang po sa inyo. Eh, ano po ba yung mga bawal eh kang pagkain? Naku, kahaba-haba nung binawal sa akin. Eh, puro masarap. Hindi ko po magawa-gawa ngayon yan. Dahil bawal daw hipon, alimango, alimasag. Eh, paborito ko po ako yun, Dok, eh. Sabi ko sa doktor ko. Eh, ngayon, aba, Eka, pag hindi mo binawal, Eka, yung sarili mo, tsaka, Eka, alikabok, alikabok, eh, ugali ko po maglinis ng bintana araw-araw. Eh, paano kung hindi makakalanghap ng alikabok? Eh, tsaka, siyempre po, ang hanap buhay ko ay mabulo. Eh, paano po? Ade, hindi pwede. Masarap ang pera. Ano po? Salamat sa Ama. Purihin ang Ama. Salamat po talaga sa Kanya. Eh, ngayon po, kahit kumakain ako ng alimasag, kahit ako'y kumakain ng ganon, eh, ba't hindi ako... Purihin ang Ama. Siguro po, pag hindi niya na ako gustong gumaling, mamamatay na ako. Eh, di po ba? Buhay ba ang Diyos? Eh, dati, pag sinasabi yung mamamatay, Diyos ko, ayoko sambitin. Pag nakaraan ako ng puninari, akala ako simbahan. Mayroon kasing krus eh. Eh, pag nakita ko yung mga puninari, yung ataol, ay, Diyos ko po ka ako, may mga ataol pala dito. Abay, di ba sobrang katanghan yon? Abay, naaming ko po. Abay, kala ko, hindi ko nabasa puninarya. Ay, may cross. Cross ako ng cross. Lahat ng madaanan ko dati, cross ako ng cross. Kahit sunod-sunod yung simbahan, cross ako ng cross. Eh, ngayon po pala, hindi. Kahit anong simbahan pa madaanan ko, sabi ko lang, bakit po? Cross ka ng cross, bilis na bilis naman. Sabi niya, ay, wala sa lugar. Hindi tama. Sinabi ba ng Diyos, lahat ng simbahang daanan mo, magkurus ka. Ang sabi ng Ama, ang Kristo'y itatakbo sa puso mo. Buhay ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Eh sabi ng mga manungmanang,
Nakalagpas ng isa. Ay, nadaanan na naman si Bar. Eh, paglabas ng sasakyan, may natisod lang. P.I. mo, Eka! Nako, nasaan yung kuros? Yung daliri mo, kinurusan mo sarili mo, yung puso mo, wala si Kristo. Buhay ba, Ama? Mga minamahal. Nako, pag ganyan ang istorya, masaya. Kaya tandaan po ninyo, gawin po nating tama ang pananampalataya. Gawin po nating tama ang pagdulog. Gawin po nating marapat ang pagdulog. Sapagkat, kaya tayo na pagtatawa ng mga Katoliko. Oh, mga katok daw. Yan, kumatok. Sabi, may narinig ako. Ang Katoliko daw ay mga may katok sa ulo. Kasi Katoliko. Kasi liko-liko daw, mga may katok sa ulo. Sabi ko naman, eh sino ba walang katok sa ulong? Mga mananampalataya. Kapag ka nakipag-isa ka na sa Diyos, para ka ng sira ulo. Sapagkat pinagtatawanan ka ng kapwa mo, nakatawa ka pa rin. Galit na galit na yung kapwa mo, nakatawa ka pa rin. Minumura ka na ng kapwa mo sa ginagawa mo, nakatawa ka pa rin. Ngunit kung hindi ka sira ulo, nakigalit-galit ka. Ay, hindi ka sa Diyos. Buhay ba, Ama? Kaya, tanggapin muna ninyo na maging siraulo kayo dahil kay Kristo. Sapagkat habang hindi nyo natatanggap yaong, kayo'y pagtawanan, hamakin, kutsain, husgahan, paratangan, hindi pa ninyo tinatanggap ang Diyos sa puso nyo. Kaya't kapag natanggap nyo na, matutulad na kayo sa dalawang bulag nang magliwanag ang pananaw, hindi nila napigilan ang damdamin, ikinalat nila ang mabuting balita ng Diyos. Sila'y nagliwanag ang pang-unawa. Buhay ba ang Diyos? Mahamahal, sumayin nyo ang kapayapaan, pagharian kayo. Kaya nga, sino mang kapwa mong humarang sa'yo, magsabing, huy, di totoo yan, matibay kang maninindigan. Sasabihin mo'y totoo ako. Kahit dibig kasi ng bibig mo sa puso mo'y manahan ka sa Kristong tinatawagan mo. Hindi na kailangan makipaglaban ka, makipag-away ka pa, makipaghusgahan ka pa, makipagsitsitan ka pa, kundi dumiretso ka sa puso mo'y manahan ng Diyos na tinatawagan mo. Buhay ba, Ama? Mga minamahal, sumayin niyo ang kapayapaan at doon sa iyong matibay na pananalig, hindi mo namamalayan. Dati kapag lumalago ka, nabibilaukan ka nang umiinom ka na ng tubig na bukal na walang pagkatigang na dulot ng Kristo sa iyong buhay. Abay, kumain ka mang dalas-dalas at sisimba ka. Abay, sayang-sayang puso mo kaya hindi ka masasamid, mabibilaukan. Sasabihin mo, Diyos ko, nagmamadali po ako. Pero hindi na sasabihin, nakita siya, ay, nakaburing kasabi, Diyos ka. Buhay ba, Ama? Buhay ba, Ama? Mga minamahal, tandaan po ninyo, habang mayroon pa kayong hindi gustong kausap, habang ayaw pa ninyong kaharap ang hindi ninyo gusto, wala pa kayong katotohanan sa puso nyo. Kapag natanggap nyo na ang para sa inyo'y may masamang ugali, ngunit alam ninyo ang mga masasamang hinahanap ng Kristo, kaya't mamahalin nyo sila. Yan ang pasubali, hindi bumaba ang Kristo para sa mabubuti, kundi sa mga. Kaya kapag napakitunguhan ninyo ang mga taong masasama ang ugali, kayo ang kalulugdan ng Ama. Simulan nyo nang hanapin. Simulan nyo nang hanapin yung mga ayaw nyo ang ugali. At sigurado kapag nagustuhan nyo sila, ang Ama ang gagawa ng paraan para sila'y baguhin at kayong gumusto ay magalak naman kayo. Tao! Mahal ko kayo! Katotohanan ang tinuturan ko, sumayin nyo ang kapayapaan. Pagpalain kayo. Buhay ba ang Diyos? Buhay ba ang Diyos? Buhay ba ang Diyos?
Ito rin isa dapat pangalagaan. Dahil buhay ang Diyos, masaya na po ba kayo? Amen. Buhay na ba pananalig nyo? Amen. Nagliwanag na ba ang pangunawa nyo? Amen. Ang wika nga, maliwanag man ang mata mo, kung madilim ang isip mo, baliwala. Subalit, kapag nagliwanag ang isipan mo at maliwanag ang mata mo, kay sarap na ang pakiramdam mo, tao na mahal ng Ama. Pagpalain kayo. Buhay ba ang Diyos? Buhay ba ang Diyos? Kaya sa inyong lahat, sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, magsihayo kayong may galak sa puso nyo, matigib kayo ng pangunawang totoo, matanggap nyo ang mga aral at salita ng Amang magbibigay tanglaw sa isip at damdamin nyo upang magkaroon liwanag ang buhay nyo, pagpalain kayo. Tayo na po!